Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Adot. Taong 1950. Tubod, Lanao del Norte. Noong mga panahong ito, kasagsagan ng kalakasan ng mga mambabarang sa lugar ng Tubod. Naging matunog ang pangalan nila dahil sa kakaibang taktika na kanilang ginagamit para lapatan ng sakit ang kanilang mga biktima. Taliwas sa mga ordinaryong mambabarang, hindi direkta sa mga insekto nagmumula ang kanilang kapangyarihan. Ayon sa mga albularyo, galit at puot ang tumutulak sa mga ito para makapaglikha ng malalakas na karamdaman. Saan man nila ito hinuhugot, nananatili itong misteryo. Karamihan kasi sa mga albularyong nakipaglaban sa mga ito, wala na sa kanilang panahon para magbahagi ng kwento. Dahil sa ganoong rason, hanggat maaari iniiwasan nila ang mga taong alam nilang mga mambabarang. Kapag dumaraan ang mga ito, kanya-kanya na silang pasok sa kanilang mga tahanan para umiwas. Nasisiguro kasi nila na hindi magiging maganda ang kanilang kahihinatnan sa sandaling mapagdiskitahan sila ng mga ito. Yon ang akala ng marami. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na sa kabilang panig ay ganun din ang nararamdaman. Kabilang si Adot sa pamilya ng mga mangkukulam at mambabarang na kinakatakutan na noon pa. Hindi dahil sa pagiging mamamatay tao nila, bagkus sa kanilang mga katangi-tanging kakayahan at pusong sinlamig ng nyebe. Bata pa lamang itong si Adot, tinuruan na siya ng kanyang ama kung papaano gawin ang pinakamalakas na pambabarang na alam nila. Ayon sa kanya, hindi sa mga dasal o usik sa mga insekto nagmumula ang kanilang kapangyarihan, bagkus sa kanilang panata na mula nang natuto sila, kanila na itong ginagawa. Pagtatapat pa ni Adot na, sa kabuuan ng kanyang buhay, hindi niya may pagkakailang marami na siyang napaslang na mga albularyo. Lahat ito nakalaban niya dahil sa ginawa nitong pagtulong sa mga biktima niya. Dagdag pa niya na kinakailangan niyang paslangin ng mga nangingialam, lalo pat sa sandaling makahanap ito ng paraan kung papaano magamot ang binitawan nilang sumpa, re-rebuelta sa kanila ang lahat ng kanilang pinakawalan. Walang paraan para makatakas sa ganoong klase ng rebuelta, kaya lahat ng mga kapatid niya sa paniniwala, sinisigurong mamamatay muna ang albularyo na tumulong bago nila direktang pinsalain ang katawan ng kanilang mga biktima. Sa ganoong paraan, makakasiguro sila na silang magwawagi sa kahit na anong laban. Nabanggit din ni Adot, hindi matutulungan ng kahit na anong lunas ang kanilang biktima dahil ang sakit na kalimitan nilang ginagamit, pinaghalong panlalason at pambabarang. At upang makalikha ng ganong kalakas na abilidad, kinakailangan nilang kumuha ng mga sangkap na ginagamit ng manlalason. Ito ang kanilang ipapakain sa mga insekto sa loob ng halos 1 taon. Pagkatapos nito, tsaka pa lamang nila ito gagamitin. Maliban din sa kanila, walang kakayahan ng kahit na sino na masipat ang kanilang mga insektong ginagamit. Ito ang naging dahilan upang akalain ng mga tao na kaya nilang ipadala sa hangin ang kanilang mga abilidad. Ngunit hindi yun totoo. Gayunpaman sa kabila ng ganoong agam-agam, pinili nilang wag na itong alisin pa sa mga tao. Alam nila na kapag ganoon ang paniniwala nito ukol sa kanilang mga abilidad, magpapatuloy ang takot at kawalan nito ng loob na labanan sila. Dahil dito, malaya nilang magagawa ang lahat at sa halip na sila'y ipagtabuyan at paslangin, makukuha nila ang respetong hindi kayang makuha ng iba nilang kalahi. Ito ang rason kung bakit nanatili sa loob ng mahabang panahon ang kasinungalingan at paniniwala ng mga tao ukol sa espesyal nilang kakayahan. Pagsabit ng taong ito, nasa edad 30 anyos na si Adot. Matanda na kung iisipin, pero sa kanyang kalooban binatang binata pa. Katunayan na kahit sa ganong edad hindi niya pinipiling magkaasawa dahil sa alam niyang marami pa siyang gagawin.
Dagdag pa niya na nananatiling nag-aalab sa kanyang kalooban ng makipaglaban kung kaya't walang araw na hindi dumaraan na hindi siya nagsasanay. At para makamit ang rurok ng kapangyarihang kanyang inaasam, naging maestro niya ang sarili niyang ama na dalubhasa din pagdating sa pambabarang. Ilang buwan ang lumipas, nanatiling payapa sa kanilang lugar. Kagaya ng ibang tao, madalas mo sila noong masisilayang naglalakad sa baryo. Ordinaryong individual kung titingnan, ngunit kapag pinagmasdan mo ito ng maigi, mapapansin mong walang kumakausap sa kanila. Limitado lang din ang mga taong lumalapit at halos karamihan sa mga ito, sila mismo ang tumatawag. Bagaman kakaiba ang pinapakitang pabor ng mga tao, di naman nila ito gaanong pinagtutuunan ng pansin. Sa katagalan kasi, nasanay na rin sila sa ganoong sitwasyon kapag sila ay namamasyal. Ang importante, walang nangingialam sa kanila at higit sa lahat wala silang naririnig na masasamang salita ukol sa kanilang pagkatao. Yun lang naman ang mahalaga dahil sa dito nila nakukuha ang katahimikang matagal-tagal din nilang inasam. Akala nga noon ni Adot hanggang sa pagtanda niya ang ganoong sitwasyon, pero dumating ang isang araw na may dumayong antingero sa kanilang lugar. Nang matunugan ito ng kanilang grupo, dali-dali silang nagpakalat ng tauhan sa baryo upang alamin ang pakay nito. Silang mag-ama naman na natili na muna sa kanilang tahanan para maghintay ng ulat ukol sa dayo. 3 araw ang dumaan, bumalik ang mga tagapagmasid. At kagaya ng madalas nitong ginagawa, nagbahay-bahay ang mga ito upang ilahad ang ulat. Ayon sa mga kapatid nilang yon, dayo mula si Raway ang lalaki. Hindi nila ito nagawang malapitan, pero nakita nila ang ilan sa mga karga nito. Kabilang sa kanilang napansin ay ang medalyon ng Arkanghel. May mga bato-omo rin itong nakakabit sa pulseras, tapos ang pinangingilagan nila sa lahat ay ang mga sugat nito sa magkabilaan nitong braso. Kahit wala silang ideya kung ano naging sanhi ng mga sugat na yon, naniniwala silang sinadya ito ng lalaki. Pagtatapat pa nito na, kalimitan na merong ganoong pilat, ay mga antingerong nagbaon ng mga buhay na mutya sa katawan. Matapos naman itong marinig ni Adot, hindi niya maiwasang questionin ng mga tagapagmanman. Baka kasi sa mga naging kwento nito, parang tinatakot sila nito. Maging siya man kasi, aminadong nakakabahala ang ganoong tao kung yun nga ay totoo. Ano ang patunay ninyo para maniwala kaming may mga nakabaong buhay na mutya sa kanyang katawan? Hindi nyo man lang ba naisip na napaka-imposible niyang mangyari? Kailanman hindi pwedeng magsama ang laman ng buhay at ang biyaya ng kalikasan. May mga alam ako nakakagawa niyan, pero bilang lang sa aking mga kamay. At maski ako nagpapasalamat dahil wala sila sa ating lugar. Seryosong wika niya sa tagapagmanman. Nang marinig naman ng mga tagapagmasid ang kanyang sinabi, napansin niyang bahagya itong nagsitinginan sa bawat isa. Yun bang, kahit sila ang nakakita, parang hindi pa rin sila naniniwala. Maya-maya pa, may sumagot na tagapagmasid na nasa gilid niya. Sigurado kami, Manoy Adot, sa aming mga nakita. Bakit naman namin kayo lolokohin? Alam naming seryosong bagay ang mga pinag-uusapan natin. Kung talagang duda ho kayo, wala na kaming magagawa. Kung gusto ninyo, kayo na lang ang tumingin sa kanya nang sa gayo'y makumbins kayo ng inyong mga mata. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali na itong nagpaalam. Hindi na rin niya ito pinigilan, alinsunod sa senyas ng tatay niya. Sa pagkawala naman ng mga ito, napabuntong hininga na lamang siya habang malalim na nag-iisip. Bukod kasi sa nakakagulat ang kanyang mga narinig, ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na may dumayo sa kanilang seryosong banta. Madalas kasi kung hindi mga manggagamot na napapadalaw lang sa kanilang mga kumpare, mga antingerong nagbabaka sakaling makahanap ng mutya,
ang palaging pumapasok sa kanilang lugar. Malimit sa mga ito ay hindi nila pinapansin. Pero kapag pumasok na yun sa kanilang teritoryo, hindi na nila ito pinapalabas ng walang karamdaman sa katawan. Bago yun pumanaw, pagdudusahin muna nila ito ng 1 linggo nang sa gayoy magtanda ito. Yun ang tipikal na parusa ng kanilang lahi kung kaya't hindi ito agaran natutunugan ng mga dayo. Ilang oras pa ang lumipas, kahit papaano nawala na ito sa kanyang isipan. Bagaman may problemang kinakaharap, pinili niya pa ring maging kalmado sa paniniwalang ang mga kapatid na niya ang bahala sa antingero. Napakataas kasi ng tingin ni Adot sa kanyang sarili na animoy lahat ng pumapasok sa kanilang kalaban walang kakayahang manalo sa kanya pagdating sa kahit na anong uri ng kombate. Normal na ito, lalo pat buong buhay ni Adot, nasa loob lang siya ng baluwarte ng tubod. Ni minsan hindi pa siya nakaranas na makarating sa mga kabayan ng malalapit, alinsunod sa utos ng ama nito. Ayon sa kanya, hindi naman sa wala siyang kapasidad na maglakbay. Ang iniiwasan lang niya ay yung mga kalaban nilang naghihintay sa kanila na makalabas ng kanilang teritoryo. Sa sobrang dami kasi ng nagawa nilang kasalanan, hindi malabong maghintay ang mga ito kahit pa walang hangganan. Dahil dito, aminado sila Adot na maliit na lang ang lupang kanilang inaapakan. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, alam nila na hindi sila basta-bastang mapapasok kung mananatili sila sa teritoryo na kanilang nakagisnan. Matapos naman niyang makapag-isip ng malalim, dito na siya niyaya ng tatay niyang kumain. Habang naghahapunan silang dalawa, ang antingero pa rin ang paksa ng usapan nila. Kung hindi ka talaga mapakali sa kakaisip mo sa taong yun, puntahan mo siya bukas. Pagmasdan mo at pag-aralan mo ang bawat kilos niya. Adot, may mga insekto tayong ginagamit para makilala ng lubusan ang mga ganyang uri ng tao. Kung ako sa iyo, gamitin mo na sila. Mag-iisang dekada na natin silang inaalagaan, kaya alam kong pwede na. Payo ng tatay niya. Ang mga tinutukoy nitong insekto ay yung mga anay na nabuhay buhat sa pagkain ng iba't ibang uri ng lason. Matagal na nilang itinatago ang mga nilalang na yan at maging siya man hindi maipagkakaila na ang mga ito ay isa sa pinakamalakas nilang insekto. Dagdag pa niya na kung titingnan nito, may hahaling tulad mo lang yon sa mga ordinaryong anay na madalas nakikita sa mga kahoy at lupa. Ngunit sa utos niya na may halong buhay na salita, magbabago ang anyo at abilidad ng mga ito. At sa isang iglap, hindi lang kahoy ang kaya nitong pasukin, bagkus maging laman ng mga taong pakay niya. Mananatili sa loob nito ang mga anay upang halungkayin ng lahat ng mga nagdaan nitong buhay. Sa pamamagitan ng ganoong kakayahan, malalaman niya kung sino ito at kung saan ito nagmula nang hindi man lang kinakausap o tinitingnan. Pagtatapat pa niya na wala pa siyang kilalang antingerong nakapansin sa abilidad ng gano'n nilang mga insekto, kaya inaasahan niya na e-epekto rin ito sa antingerong dayo. Pagsapit ng sumunod na araw, alinsunod sa sinabi ng tatay niya, inihanda na niya ang lahat ng insektong gagamitin niya. Bago niya yun pakawalan, bumaba na muna siya ng baryo para tingnan ang wangis ng antingero at para na rin alamin ang eksaktong pinagtitirhan nito. Kinakailangan niya kasi itong malaman nang sa gayoy maibulong niya ito sa mga anay. Sa kanyang paglalakad, wala naman siyang napapansing kakaiba sa lugar. Ganun pa rin naman ang ganap. Kahit anong abalaroon ng mga tao, pinangingilagan siya. Hindi nagtagal. Upang hindi siya makaagaw ng maraming atensyon, dumaan siya sa mga kalsadang malimit ang tao. Ginawa niya ito para makatawid ng mas mabilis at hindi natutunugan. Kalaunan, nang marating niya ang kabilang bahagi ng baryo, pumungad sa kanya ang bahay ng matandang albularyo
na pinaghihinalaan niyang tinuluyan ito. Ilang oras din siya doong naghintay hanggang sa nakita niyang lumabas ang antingero na walang pang itaas na damit. Pagsilay naman niya rito, di niya may pagkakailang nagulat siya gawa ng yung katawan ng taong yun punong-puno ng pilat. Makisig din ang tindigan nito, kaya kahit nagmamasid, hindi niya maiwasang masindak sa ganda ng katawan ng lalaki. Alam niya kasi na kapag gano'n ang katawan ng kanilang kalaban, hindi yun basta-basta sa pisikal na kumbate. Maya-maya pa, nang makuha na niya ang lahat ng kailangan niya, nagmamadali naman siya roong umalis. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, agad niyang inilahad sa kanyang ama ang napakagandang balita. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, maging ito man ay hindi maiwasang matuwa. Ramdam ng tatay niya ang pagwawagi nila, kaya kahit wala pang resulta, nagbunyi na ito na animoy sila na ang nagtagumpay sa pagkakataong yon. Ngunit ang hindi nila alam, parte rin pala ito ng plano ng kanilang kalaban. Lumalim pa ang gabi. Naihanda na niya ang lahat ng kinakailangan. Matapos ang 1 oras na ritual at orasyon, pinakawalan niya sa pintuan ng bahay nila ang libu-libong anay. Habang gumagapang ang mga ito pababa ng baryo, paulit-ulit niya itong kinausap nang sa gayoy hindi nito makalimutan ang kanilang misyon. Humayo kayo. Pahirapan niyong banta ng kaguluhan sa lugar na ito. Huwag niyo siyang patutulugin. At hanggat narito sa atin, iparanas niyo sa kanya ang bunga ng kapangasan niya. Paulit-ulit itong binibigkas na pagalit ni Adot hanggang sa tuluyan ng maglaho ang mga anay. Sa pagbalik naman ng katahimikan, nagpalipad siya ng 2 bangaw upang magsilbing tagapagmasid niya sa mga nilalang na nauna niyang pinakawalan. Kinakailangan niya itong gawin at kagaya nga ng inaasahan, narating ng mga anay ang eksaktong bahay. Hindi ito napansin ng mga naninirahan doon dahil sa ilalim ito ng lupa dumaan. Sa paglalim pa ng gabi, magbabandang 12:00, matagumpay itong nakapasok sa loob ng katawan ng antingero. Nang maramdaman niya ang panunuot ng mga anay sa balat nito, nagdulot ito sa kanya ng hindi may pagkakailang kasiyahan. Bagay na kahit panahon na ng pamamahinga, hindi siya nakaramdam ng kahit katiting na puyat. Nang marinig naman ng kanyang ama ang pasya niya, napilitan na rin itong pumasok sa loob ng kanyang silid. Pagsilay naman ito sa kanya na naglululundag habang bitbit ang itim na kandilang pang-orasyon, nakuha na nito ang ibig sabihin ng kanyang kasiyahan. Oh, kita mo na. Napakadaling pasukin ang katawan niya. Ibig sabihin, hindi siya ang taong inaasahan natin. Huwag mo na siyang papakawalan, Adot. Gawin mo na ang nararapat. Payo naman ito. Dahil sa sinabi ng tatay niya, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-oorasyon hanggang sa unti-unti na siyang nakakaaninag ng mga pangitain. At sa isang iglap, dito niya na napasok ang nakaraang buhay ng antingero. Lahat ng nakita niya rito, pinag-aralan niya ng maigi upang masukat ang kakayahan nito. Siniyasat din niya ang mga tangan nitong karga nang sa gayoy maging handa siya sa panahon ng kanyang pag-atake. Mula hating gabi hanggang 4:00 ng madaling araw, tiningnan niya ng palihim ang buhay ng lalaki. Dahil dito, nalaman niya ang mapait na nakaraan nito at kung papaano yun umusbong bilang dalubhasa at kinakatakutang antingero. Hindi nagtagal nang dumating na sa punto ng buhay nito kung saan namamayagpag na yun sa siraway, bahagyang naputol ang kanyang mga pangitain. Hindi niya mawari kung ano ang nangyari, kaya ang ginawa niya, pinilit niyang makipag-ugnayan sa mga alaga niya. Ang kaso lang sa halip na sumagot ang mga ito, ramdam niya na pa isa-isa itong namamatay. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, agad siya nitong inutusan na itigil na ang kanyang ginagawa.
Dagdag pa nito na kung magpapatuloy siya, hindi malabong pati siya ay matunto na rin ng kalaban nila. Dahil sa sinabi nito, agad niyang itinigil ang pag-uusal. Pagharap nilang dalawa, gulat naman siyang nagtanong ukol sa ibig nitong sabihin. Madalas, hindi natutulog ang mga anay kahit gising na ang ating mga biktima. Yon ang nakasanayan natin. Pero may mga puntong kusang nagpapahinga ang mga ito kapag gising naman ang pinamamahayan nila. Alam mo ba ang rason kung bakit ito nangyayari? Dahil hindi kayang yakapin ng mga alaga natin ang kapangyarihang namumutawi sa bago nilang tahanan. Ibig sabihin, kapag nangyari ito, tsak na makapangyarihan ang ating pinagpaplanuhang patayin. Mag-iingat ka, anak, dahil ang mga ganyang uri ng antingero walang awa sa mga katulad natin. Mas mainam hayaan na lang natin siyang payapang makaalis sa lugar na ito. Batid ko namang hindi siya rito magtatagal. Wika ng tatay niya. Ngunit nang marinig ito ni Adot, sa halip na ituring niya ito bilang isang malaking banta na naig sa kanyang isipan ang matinding inggit. Hindi niya matanggap na maliban sa kanya, meron pang makakapangyarihang nilalang na umiiral. Kung papalabasin natin yun ng buhay, parang niyurakan niya ang ating paninindigan. Hindi ako papayag sa binabalak ninyo, Ama. Gaano mang kalakas ang taong ito, alam kong meron siyang kahinaan. At kung hindi kakayanin, idadamay namin ang matandang kanyang tinutuluyan. Matapang na sagot niya. Nang mabanggit niya ang tungkol dito, hindi na umimik ang kanyang ama. Alam kasi nito na kahit anong gawin niyang pangungumbinsi, hindi nauurong pa itong si Adot. Matapos ang kanilang pag-uusap, diretso siyang tumungo sa kinaroroonan ng iba pa nilang mga kapatid. At sa araw ding yon, nagkaroon sila ng pagpupulong. Ang pangunahing paksa nito ay ang pagpatay sa antingerong dayo. Habang inilalahad niya ang kanyang mga nalalaman, napansin niya na panay singit pa sa pag-uusap ang mga tagapagmasid na minsan ang nakaranas sa kapangyarihan ng taong pakay nila. Ayon sa mga ito, hindi kaduwaga ng pag-atras sa isang laban, lalo na kung alam nilang masyadong imposible na ito ay matalo. Dagdag pa nito na tinanggap nila na mas malakas sa kanila ang antingero, kaya bilang pagpapakita ng pagmamahal sa kanilang mga buhay, hindi na sila gagawa pa ng hakbang para sa kanilang ikakapahamak. Sigaw pa ng mga ito na bahala na kung tawagin silang duwag. Ang importante ay naging matalino sila sa pagpili ng kanilang desisyon. Matapos naman itong makapagwika, inakala ng mga ito na pakikinggan sila ng karamihan. Ngunit nang magsimula ng magsalita itong si Adot, taliwas sa kanilang inaasahan ang nangyari. Marami sa mga kauri nila ang nag-asam ng pakikipagdigma, lalo pat nag-iisa lang naman ang kanilang kalaban. Hindi rin may pagkakailang matinding pag-aasam ng mga ito na pumatay ng isang mahusay at dalubhasang antingero. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, paisa-isa lang nagsialisan ang mga tagapagmasid. Tahimik nitong iniwan ng lugar, bakas sa kanilang muka ang matinding pagkadismaya at pagkabahala. Hindi naglaon, pagkatapos naman ng pulong, dito na nagkaroon ng huling desisyon ang mga mambabarang. At para mas lumakas pa ang puwersa nila, nagbigay na rin ito ng abiso sa dalawang lahi ng mga aswang para magbigay sa kanila ng tulong kung ito man ay kinakailangan. Ayon kay Adot, matagal na nilang kaibigan ang dalawang lahi at sa simulat sa pool hindi pa sila nito binigo. Alam din nilang magagamit nila ang puwersa nito upang pansamantalang maibaling sa ibang bagay ang atensyon ng antingero. 2 oras pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, dumating na nga ang 3 grupo ng mga aswang. Nang masipat naman nila ito, dali-dali sila roong lumapit para makipag-usap. Habang inilalahad naman nila ang kanilang plano, pasimple nang bumaba sa baryo ang iba niyang mga kapatid. Plano kasi ng mga ito na pag-aralan na muna ang ginagawa ng kalaban nila
upang hindi sila masurpresa sa pagsapit ng gabi. Habang naghihintay naman ang kanilang pangunahing pangkat, pilit nilang pinakikiramdaman noon ang presensya ng kanilang mga kasama na nauna nang bumaba. Subalit sa hindi malamang dahilan, wala siyang napapansing kahit ano. Napakatahimik ng baryo at ultimo ang presensya ng mga ito, hindi nila matunton. Pagpatak naman ng dapit hapon, kumilos na ang grupo. Bilang si Adot ang namumuno, sumama siya sa pinakaunang pangkat na aatake. Pabor kasi sa kanya na mapabilang dito nang sa gayoy masurpresa ang kalaban nila. Habang binabagtas naman nila ang daan patungo sa unahang bahagi ng baryo, dito na nila nasilayan ang pagdagsa ng mga aswang sa kalangitan. Mabilis ang pagkumpas ng mga pakpak nito, kaya sa loob lamang ng ilang segundo, nagpaikot-ikot na ito sa itaas ng bahay ng matandang tinuluyan ng antingero. Maya-maya pa, nang marating nila ang lugar, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanya ang mga nauna nila roong kasama na nakasabit sa mga sanga ng kahoy malapit sa bahay. At sa itsura ng mga ito, parang dumanas ito ng matinding pahirap bago mamatay. Matapos naman niya itong masilayan, nakita niya ang antingero na lumabas ng bahay habang namumukod tangi sa kalagitnaan ng dilim. Ang suot-suot nitong medalyon ng arkanghel. Pagsilay naman niya sa karga nito, hindi niya maiwasang mapayuko, gawa ng kapag tinitingnan niya ito ng matagal, parang nabubulag siya. Ilang minuto rin ang inabot bago bumalik ang kanyang paningin, kung kaya't hanggat maaari iniwas niya ang tingin niya rito. Ang mga aswang namang nasa itaas ng bahay, di na rin maiwasang lumipad papalayo dahil sa ganoong pangyayari. Hindi nagtagal, nang mapansin naman ito ng antingero, kalmado itong umupo sa kanilang harapan habang isa-isa sila nitong pinagmamasdan. Maya-maya pa, dito na yun nagdesisyong alisin ang nakakabulag na liwanag na nagmumula sa medalyon. Pagkatapos, nang masipat nitong nakuha na nito ang kanilang atensyon, nagsimula na itong magsalita ukol sa kung ano ang kahulugan ng kanilang ginawang kapangasan. Maraming bagay ang sinabi ng antingero sa kanila, pero lahat sila animoy hindi nakaunawa. Kalaunan, nang mapagtanto nito na hindi sila atras ng walang nagaganap na laban, dito na yun nagsimulang magsambit ng mga buhay na salita. Sa muling pagliwanag ng tangan nitong medalyon, kitang-kita niya ang paglitaw ng libu-libong espiritual na sandata papaikot sa kinatatayuan nito. Maya-maya pa, nakita niyang pilit na pinagdikit ng antingero ang mga sandatang yon na animoy nakahanda na itong umatake. Hindi mawari ni Adot ang pumasok sa isip niya at sa hindi malamang dahilan, napadapa siya bago pa man niya ito mamalayan. Paglapat ng ulo niya sa lupa, sakto naman ang pagsilay niya sa napakaraming espiritual na sandata na mabilis na nagsiliparan sa paligid. Segundo lang ang pagitan ng pagdaan nito sa kanyang harapan, kung kaya't yung mga kasama niyang nakatayo, hindi na rin nakakilos pa. Pagbaling niya ng tingin sa mga ito, nasipat na lamang niya itong tulala na at hindi na humihinga. Ilang segundo pa ang lumipas, dahan-dahan na rin itong nilamon ng apoy na nagmula sa loob ng kanilang sistema. Pagrupok ng mga katawan nila, para itong kandilang nalusaw hanggang sa maging purong abo na. Ang mga aswang namang nakaligtas, galit na umiikot sa kalangitan. Animoy naghihintay ng pagkakataon para umatake. Nang mapansin naman ito ng antingero, taimtim itong umihip ng mga buhay na salita sa medalyon hanggang sa nakasilay na naman siya ng nilalang na unti-unting nabubuo gamit ang gintong liwanag. At sa isang kisap mata, tumambad sa kanya ang 9 na malaanghel na nilalang na dahan-dahang umaangat sa lupa. Pagkumpas ng mga pakpak nito, agad nitong inatake ang mga aswang na nasa langit. Tumagal ng 2 minuto ang pagbubuno bago tuluyang bumulusok ang mga kaibigan niyang natira.
Habang pinagmamasdan ng mga ito, kitang-kita niya na napuruhan ito ng matindi. Alam din niyang wala na itong buhay, kaya naman nang mapagtanto niya na siya na lang ang natira, ginamit na niya ang huling alas sa pagtawag ng kanyang mga kasama. Matapos niya itong gawin, dali-dali siyang tumayo sabay sugod sa kinaroroonan ng antingero. Sa pamamagitan ng punyal na ginagamit sa ritual, paulit-ulit niya itong inundayan ng saksak sa buo nitong katawan. Ang kaso lang, madaling mahulaan ng antingero ang kanyang kilos, kaya naman hindi siya nagtagumpay sa kanyang binabalak. At kahit hindi halata, alam niyang pinaglalaroan siya nito. Maya-maya pa, nasipat niya itong ngumisi habang nagwiwika ng, "Ilang ba ang magagawa mo? Nakakapanghinayang. Mataas pa naman ang inaasahan ko sa'yo. Akala ko, ikaw na ang makapagbibigay ng kaligayahang matagal ko nang hinahanap sa aking buhay. Nagkamali lang pala ako. Sayang." Nang marinig niya ang sinabi nito, ramdam niya ang pagkadismaya ng antingero sa kanya. Unang beses itong nangyari, kaya pakiramdam niya noon, bumaba ang tingin niya sa kanyang sarili. Hindi niya matanggap ang kinahantungan ng lahat, kaya pinilit niyang bumawi. Ngunit kahit anong gawin niya, wala siyang nagawa para mapangibabawan ang lakas nito. At hindi nagtagal, kagaya ng inaasahan, naranasan niya ang pinakamapait na pagkatalo ng buhay niya. Pakiramdam niya noon, para siyang isang batang nakikipaglaban sa taong nasa tamang gulang na. Dahil dito, bugbog sarado ang inabot niya. Maraming beses na rin dapat siya nitong napatay pero hindi yun ginawa ng antingero na parang meron tong gustong ipaabot na mensahe sa kanya. Maya-maya pa, nang masipat nitong hindi na niya kayang lumaban, dito na siya nito tinantanan. "Wala akong balak na patayin ka sapagkat napahanga mo ako sa iyong abilidad. Ngunit ibang usapan na ang mga kasama mong paparating." Wika ng antingero habang nakatayo ito sa kanyang harapan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong inutusan ang mga espiritual na nilalang na salubungin ang kanyang mga tinawag. Kahit kilo-kilometro ang layo ng mga ito, ramdam niya na paisa-isa na yung namamatay. Nang maisakatupar naman ng antingero ang kanyang nais, dahan-dahan na rin siya nitong tinalikuran. At ito na ang naging hudyat ng pagtatapos ng labanan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, dito pa lamang siya nakatayo dahil sa tindi ng tinamo niyang pinsala. Bago rin siya umalis sa lugar, sinigurado niya munang meron siyang sapat na lakas para makabalik sa kanila. Di nagtagal nang makauwi na siya, nadatnan niya ang tatay niya na nakaupo sa sulok. Malayo pa lang, ramdam na niya ang pagdadalamhati nito dahil sa mga nangyari. Matapos naman niya itong masilayan, ginusto niya itong makausap pero di na siya nagkaroon pa ng lakas ng loob. Ilang linggo ang lumipas, nang mawala na ang antingero sa kanilang lugar, binawian na rin ng buhay ang kanyang ama. Nakakagulat ang pangyayaring yun para sa kanya, kaya halos hindi niya ito kaagad natanggap. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya, kailanman hindi na niya natakasan ang realidad. Nakakalungkot ang mga nangyari, ngunit kailangan niya itong tanggapin. At para mapagbayaran niya ang lahat ng kasalanan niya, tumalikod siya sa aral na ipinamana sa kanya. Nagsumikap siyang magbagong buhay hanggang sa magkaroon na siya ng sarili niyang pamilya. Lumipas ang mga taon at dekada, namuhay siya ng masaya kasama ang kanyang mga anak. Ngunit sa kabila ng masayang ngiti ni Adot, nagtatago ang mapait niyang nakaraan noong minsan niyang malasap ang pinakamatinding pagkatalo sa buong buhay niya sa kamay ng kinakatakutang antingero na nagmula sa Siraway.